2,000 years later. Ladies and gentlemen, mga kabingka, na po sa akong tubangan. Yes, karon order. No? GNT Express. Okay tayo from Shopee. Okay? Tanaw na to kung sa akong di-order dito. O bago dito, baka kung kay kutin tayo si Coffee King. Grabe na kayo. Basta Coffee King. Manit tayo. Tato kung isa ni kalutong. Init kayo. Nakuyo ang akong anak diri jinsan inyong gipoy-koy. Okay. So, nano po delivery. Ang order ito na ko is TikTok na t-shirt. Kay ako, na TikTok nung ko maliban sa akong vlog, photograph, ka TikTok ko. So, dismayaman ko sa Ninja Van. So, nabalin ko GNT. So, abrihin ako. Naninira ko yung ko yan. Kaya binukupuran rin. Mali di ay. Pero karoon okay na. Kita. Okay. GNT Express. Dagang kisalamat. Baka naman. Chick-away. Yun, no? TikTok t-shirt. Hala ka diha. Sabihan na to. Basig. Kaya nga din magpili ng TikTok t-shirt. Nabayaran na ko yung 100 kasi. Ang mahal katulad sa t-shirt. Isa ko din ng TikTok. Chick-away. Makumota eh. TikTok t-shirt. Diyan na ng kapi kayo. Masila ko. Napay karton. Grabe yun. TikTok t-shirt. Grabe. Mutay. So, balik na ko kaya ako ng shoot TikTok t-shirt. Okay kaya. So, di alam mo. Kay excited kayo ko pagsuotan ng mga kabingka. So, chiksa. Welcome back mga kabingka. Look at this. The t-shirt of TikTok. Siksik eh. Gamay malikin. Napakyas. Hala ka diha. Pero, maburo pa rin. Okay kaya TikTok t-shirt, no? May TikTok t-shirt ko. Nakuyo ang akong anak diri jinsan inyong Okay kaya. gipoy-koy. Hala ka diha. Gusto mo ni? Look at this. Pag-order mo sa Shopee. Kaya ako gi-order yun ako ni. Kaya suya ko. Gusto na ko itong jacket ba? Maubas yung sulod. Jacket na eh. Pero kahit saan eh. Pero wala ko kasabot ba kay gamay kayo. Chokes na kaya. So, sana pa subscribe. Sana pa shoutout. Ibutan na ako ang last nga shoutout sa last video. Yes, salamat po sa tanan nag-subscribe po sa akin YouTube channel. Don't forget to like, share, comment. Ay po na kalimti po ng kampana mga kabingka. Ito po si DJ March Barrios. Mga kabingka, bye bye. Tell me pretty lies, look me
in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.